RMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang umaga mga kasama. Ngayon ay araw ng Miyerkules, Marso 4, 2026. Radyoman Zhander Cayabyab. At ako po si Radyoman Angel Garcia. Narito na ang ulo ng mga may init na balita. RMN Network News. Pagpapauwi sa mga Pilipinong naiipit ng gulo sa Middle East magiging pahirapan ayon mismo kay Pangulong Bongbong Marcos. Mahigit 1,400 na mga Pinoy humingi na ng tulong para makabalik ng Pilipinas. That's 1,416 Filipino nationals who would like to have requested repatriation. Malakihang pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo, pinaghahandaan na ng gobyerno. Pangulong Bongbong Marcos hihingi ng emergency power sa Kongreso na nanawagan ng pagtitipid. We have issued a directive to all the government offices to find ways to save energy. Mga aligasyon sa ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Mainit na pinagtalunan ng House Committee on Justice. Sufficiency in substance, pagbobotohan naman ng komite ngayong araw. Imagination remarks ni Quezon City Representative Bong Suntay sa aktres si Ann Curtis. Inalmahan ng mga kongresista. Umani ng kaliwat ka ng batikos, Suntay pinagpa-public apology. Nakita ko si Ann Curtis. Ang ganda-ganda pala niya. You know, may desire sa loob ko na nag-init. Babaeng engineer patay ng pagbabarili ng dating ka-live-in nito na sundalo sa Katarma, Northern Samar. El Nino o tagtuyot posibleng mabuo sa Agosto hanggang Oktubre. Matinding pag-ulan sa Luzon ibinabala ng Pag-asa. At sa showbiz, ito nga hong pahayag ni Congressman Bong Suntay na nai-imagine niya si Ann Curtis pinalagan ng kapatid ng aktres at ilan pang mga artista. RMN Network News. Tayo po ay live na napapakinggan at napapanood. Sa Facebook po yan at sa lahat po ng himpilan ng RMN at IFM sa buong Pilipinas. Sa YouTube naman, napapanood tayo sa RMN Network News PH na YouTube channel. Detalye na ating mga balita mga kasama. Aminado si Pangulong Bongbong Marcos na hindi agad maisasagawa ang repatriation o pagpapauwi sa bansa ng mga Pilipinong naiipit ng gulo sa Middle East. Ayon kay Pangulong Marcos, delikado pang bumiyahe sa ngayon dahil sarado ang mga paliparan at maaring malagay sa panganib ang pagbiyahe by land. Batay naman sa pinakahuling datos ng pamahalaan, mahigit 1,400 na mga Pilipino mula sa Middle East ang humihingi na ng tulong para makauwi ng bansa. 10 ang gusto magpa-repatriate from Iran. Ang pinakamarami from Israel, 297, 22 from Jordan, 231 from Bahrain, 586 from Dubai, 270 from Abu Dhabi. All together, that's 1,416 Filipino nationals who would like to have requested repatriation. Ang assessment namin is delikado siguro magpalipad. Kahit na kaya nating magkumuha ng eroplano at ipasok, wala tayong magagawa. Dahil, number one, the airports are closed, there are all no-fly zones. This is a combat area. Habang wala pang ligtas na ruta, pinayuhan ng Pangulo ang mga Pilipinong manatili muna sa ligtas na lugar at sumunod sa abiso ng pamahalaan. Nakikipag-ugnayan na rin ang gobyerno sa mga hotel na malapit sa mga bomb shelter para pansamantala nilang matuluyan. Samantala, nakahanda naman ang mga asset ng Philippine Air Force sakaling kailanganin ang maramihang paglikas. RMN Network News. Ang CICC pinabulaanan ng kumakalat na viral video na isang Pinay na tinamaan umano ng missile sa Dubai. Ang kasama natin sa balitang yan live, si Radyoman Lestor Aler. RMN Live Report.
Rajuman Angel, nagbabala ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC laban sa mga kumakalat na video online na nakakadagdag sa pangamba ng mga overseas Filipino worker at sa kanilang mga pamilya dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa Middle East. Kabilang dito ang video ng isang Pilipina sa Dubai na biglang tinamaan umano ng missile habang nagla-livestream. Ayon kay CICC Undersecretary Renato Paraiso, lumabas sa investigasyon ng kanilang digital forensic team na ito ay isang lumang footage mula sa Beirut port explosion noong 2020. Ibig sabihin, ang kumakalat na video online ay walang kaugnayan sa kasalukuyang tensyon sa gitnang silangan. Giit ng CICC na ang pagpapakalat ng naturang video ay isa lamang sa mga engagement bait na layong maghasik ng takot online. Dahil dito nagpaalala ang ahensya na may kaukulang parusa ang pagpapakalat ng peking impormasyon o balita sa ilalim niya ng Cybercrime Prevention Act of 2012. Samantala, hinihikayat naman ng CICC ang publiko na itigil ang pagpapakalat ng mga videos na walang kaugnayan sa nangyaring kaguluhan. Sumubaybay lamang sa mga official page ng pamahalaan at isumbong sa kanilang tanggapan ang mga kadudadudang content online sa pamamagitan niya ng pagtawag sa Hotline 1326. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Lestoraler, Tatak, RMN. RMN Network News. Samantala, hihingi naman ng special powers sa Kongreso si Pangulong Bongbong Marcos para bawasan ang excise tax sa mga produktong petrolyo. Ito'y sakaling umabot sa $80 per barrel ang Dubai crude o yung Brent crude sa world market. Ayon kay Pangulong Marcos, maaaring ipatupad ang pansamantalang pagbaba ng buwis upang maibsan ang epekto nito sa mga motorista at mamimili. I am going to talk to the leaders in both the House and in the Senate to maybe this is not yet a sure thing, but this is something that we are discussing, and it could be helpful. Is to give me the President the authority to reduce excise tax on petroleum products should Dubai crude exceed $80 per barrel. And that wala pa tayo doon. But if in case that happens, then maybe this is something that we will have to. This is one tool that we will have to have. Sa kabila nito, tiniyak ng Pangulo na may sapat pang supply ng langis ang bansa sa gitna ng tensyon sa gitnang silangan. We have sufficient supply of oil. Meron tayong stockpile that are approximately 50 to 60 days in terms of gasoline, in terms of fuel oil, and in terms of kerosene. So that is let me immediately allay the fears of everyone that our supply of oil-derived product oil products, oil-derived product, even fertilizer is something. Hinimok naman ni Pangulong Marcos ang lahat ng mga ahensya ng pamahalaan maging ang publiko na magtipid sa paggamit ng langis at kuryente. Hindi lamang sana sa government offices, but we have issued a directive to all the government offices to find ways to save energy in every ways. Yung mga unnecessary travel, yung mga carpooling, yung mga bagay-bagay na ganyan. And these are things that the general public can do. We encourage the use of public transport, private vehicles. Punuin naman ninyo yung sasakyan ninyo. Huwag yung isang tao lang ang gumagamit. Una na ring humirit si Vice President Sara Duterte na ipagbawal ang mga motorcade at yung mga vehicle caravan bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo at lumalalang polusyon. RMN Network News. Ang Kamara handang makipag-ugnayan sa Senado para sa hirit na pagbibigay ng kapangyarihan sa Pangulo na maibaba ang excise tax sa mga produktong petrolyo. Ang kasama natin sa balitang yan, si Rajuman Grace Mariano. Bukas ang Kamara na makipag-ugnayan sa Senado upang pag-aralan kung kinakailangan na amyendahan ang batas para mabigyan ng Pangulo ng sapat na kapangyarihan na maibaba ang excise tax sa mga panahong may matinding pagtaas sa presyo ng langis. Tiniyak ni Di ang pakikiisa sa layunin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na protektahan ang mamamayan laban sa epekto ng pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Ayon kay Di, kung lalagpas sa $80 kada bariles ang presyo ng Dubai crude ay malinaw
malinaw na mararamdaman ito ng ating mga kababayan sa pamasahe, sa presyo ng pagkain at iba pang pangunahing bilihin. Kasabay nito ay nagpahayag din ng suporta si Di sa panawagan na ang lahat ng tanggapan ng pamahalaan ay magsagawa ng mga konkretong hakbang upang makatipid sa paggamit ng kuryente sa gitna ng tensyon sa gitnang silangan. Gate ni Di kailangang kumilos ang pamahalaan ng may malasakit, may pananagutan at may kahandaan. Binanggit ni Di na ang Kamara naman ay handang gampanan ang tungkulin nito upang matiyak na ang kapakanan ng mamamayan ang mananatiling pangunahing prioridad. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Ang Department of Energy pinabubuo naman ng task force para silipin ang supply ng langis. Kasama natin sa balita si Radyoman Sais Conde Batak. Pinabubuo ni Senator Wing Gatchalian ng task force ang Department of Energy o DOE para silipin ang sapat na supply ng langis sa bansa sa gitna na rin ng tensyon sa Middle East. Ay kay Gatchalian, kasama sa pinangangambahan niya na baka walang supply ng produktong petrolyo ang bansa bukod sa inaasahang pagtaas ng presyo nito. Sa ngayon ay walang barko ang makadaan sa Strait of Hormuz kung saan 30% ng global oil transshipment ay dito dumadaan. Apela ni Gatchalian na bumuo ang DOE ng task force para matiyak ang supply ng langis sa bansa. Pinasusuri rin ng mambabatas kung may contingency measures sa mga oil companies para matiyak na hindi mapuputol ang supply. Dagdag ng senador, 80% ng langis ng bansa ay nagmumula sa Middle East kaya dapat itong matugunan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak RMN. RMN Network News. Nationwide fuel conservation sa mga pribadong sektor isinusulong ng DOE kasabay na nagpapatuloy na giyera sa Middle East. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Gerald B. Ulep. RMN Live Report. Nanawagan ang Department of Energy o DOE sa mga pribadong sektor na magtipid sa paggamit ng petrolyo kasabay ng nagpapatuloy na giyera sa Middle East. Ayon kay DOE Secretary Sharon Garina, wala pa kasing katiyakan kung kailan magiging stable o matatag ang supply ng petrolyo dahil sa tensyon sa gitnang silangan. Kaya isinusulong ngayon ng DOE ang nationwide fuel conservation sa pribadong sektor. Sa inilabas na pahayag ng DOE, may listahan ang ahensya ng ilang fuel efficiency at conservation practices na kailang ipatupad ng lahat ng government entities. Kabilang na dito ang regular at preventive maintenance sa mga sasakyan, pag-adapt sa standardized vehicle monitoring system at paggamit ng electric o hybrid na mga sasakyan. Ang advisory ay para maabot itong Government Energy Management Program goal na maibaba sa 10% ang konsumo ng petrolyo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Gerald B. Ulep, Tatak RMN. RMN Network News. Dumako naman tayo sa mga balitang may kaugnayan sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pagbubutohan ngayong araw ng House Committee on Justice kung sufficient in substance ang mga impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. Kahapon hindi natapos ang deliberasyon nang mauwi sa mainit na pagtatalo ang pagtalakay ng komite sa grounds for impeachment ng ikatlong reklamong inihain laban sa pangalawang Pangulo. Kabilang dito ang mga aligasyon ng umunoy maling paggamit ng confidential funds, panunuhol sa mga opisyal ng DepEd at pagbabanta sa buhay ni na Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Iginit ni Quezon City Representative Bong Suntay na kulang sa ebidensya ang mga reklamo, subalit kinontra ito ng endorser ng complaint at iba pang mga mambabatas. There is no specific allegation that the money was indeed that the money indeed went to the Vice President. Does rapid disbursement alone constitute an impeachable offense? Does it establish illegality? Confidential funds may be disbursed quickly due to operational requirements. The complaint fails to show the unlawful diversion. Saan ba ginamit yung confidential funds? Malinaw po na itinaad sa paragraphs 149, 151, and 153 that VP Sara was the accountable officer for over 500 million and that no disbursement could occur without her approval. Yan po sina Congressman Bong Suntay at Congresswoman Laila De Lima. Para naman kay Cagayan de Oro, Representative Rufus Rodriguez, hindi impeachable official ang kalihim ng DepEd kaya hindi ito sakop ng jurisdiksyon ng komite.
these allegations about actuations of Vice President Sara as a duly appointed Secretary of Education is not within the jurisdiction of an impeachment court. We're not impeaching here a Secretary of Education. Nandyan yung modus. It's the same modus. So we cannot separate the personalities of VPs of Sara Duterte as VP and also as concurrent capacity in those years that she was DepEd Secretary. Because nga, concurrent nga, we are talking here about same person. Samantala, iginit din ng ilang mga mambabatas na sapat na batayan ang umano'y pagbabanta ni VP Sara para maging sufficient in substance ang reklamo. Ayon kay Representative Janice Digamo, may bigat ang naturang pahayag at maaaring magdulot ng tunay na panganib. My husband, the late Governor Digamo, before he was murdered, he received threats when the VP reportedly made statements implying harm to the President, the First Lady, and the former Speaker. Those statements are serious, even if phrased as conditional. Kasi words from someone in her position carry weight. It can intimidate other officials, it can influence decision, and even undermine public trust. Samantala, tatalakayin din ng komite ngayong araw ang ika-4 na impeachment complaint laban kay VP Sara na inihain naman ni Attorney Nathaniel Cabrera at inendorso ni Representative Paulo Ortega at Benny Abante. RMN Network News. Mga kasama, inulan ng batikos ang naging pahayag ni Quezon City Representative Bong Suntay tungkol sa aktresa si Ann Curtis sa pagtalakay ng House Committee on Justice sa ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ipinagtanggol ni Suntay ang naging pahayag na ikalawang Pangulo ukol sa pagiging designated survivor nito. Iginit ni Suntay na maring biro at imagination lamang ito ni VP Sara katulad ng umano'y kanyang imahinasyon na makita aktres sa si Ann Curtis sa isang mall. You know, yung statement as being the designated survivor, it's not illegal, it's not criminal. In fact, it's a process in the United States. Sinabi lang niya yon. Siguro magpapatawa lang siya. And lastly, alam mo minsan, nasa Shangri-La ako, nakita ko si Ann Curtis. Ang ganda-ganda pala niya. You know, may desire sa loob ko na nag-init talaga. Na-imagine ko na lang kung anong pwedeng mangyari. Pero siyempre, hanggang imagination na lang yon. Pero, di naman siguro ako pwedeng kasuhan dahil kung ano-ano yung na-imagine ko eh. Mari naman itong... Congressman nyo yan, di ba? Congressman. Hindi ko binoto yan. Mari District ano ka ba? 4 ng District 4 Quezon din kami. City. Oo. Congressman natin. Pero binoto mo ba? Hindi rin. Mari nitong tinutulan naman mga kasama ni House Committee on Justice Vice Chairperson at San Juan Representative Bel Zamora at iginiit na hindi angkop ang nasabing komento ng bastos na kongresista sa mga kababaihan, lalo na po ngayong Women's Month. Dahil dito ipinabura sa opisyal na record ng pagdinig ang naturang pahayag ng mambabatas matapos aprubahan ng komite ang motion. I would like to have those statements stricken from the record. Madam Chair, There is Happy nothing Women's Month, Chair. sexual dun sa sinabi ko. Nothing immoral. It's just, I said, may na-imagine ako. I think there is nothing wrong. Nevertheless, Madam Chair, I want that deleted in the record. It is just the start of the Women's Month. And I don't think that we should be hearing such comments from our dear colleagues. We are not censuring anything, but we are reminding them that, in fact, we should support women by not saying these statements. Samantala, iginiit ni Gabriela Women's Party List Representative Sara Ilago na dapat maglabas ng public apology itong si Suntay at tinawag ang pahayag na sexist at pag-objectify sa mga kababaihan, bagay na hindi dapat aniya ginagawa ng mga public officials.
Ganito rin ang pananaw ni Quezon City Mayor Joy Belmonte na hinimok itong si Suntay na mag-sorry sa kanyang pahayag. Ayon pa kay Belmonte, nakakabahala ito lalo't bilang dating miyembro ng kanilang konseho, naging bahagi si Suntay ng Gender and Development Code. Naging member pa siya nun at bawal bastos ordinance na ipinapatupad ngayon sa nasabing lungsod. Alam mo, dati nakita ko rin yan si Congressman Suntay sa Shangri-La. There was something in me na nag-init. Nag-init. Oo, Na para bang, yung dugo ko. na para bang gusto mong buhusan ng kape. Kumukulong ka ba? Ayun, mayor na nila ang nagsabi na dapat siyang mag-sorry. Samantala po sa iba pang mga balita, RMN Network News. lusot na sa House Committee on Suffrage and Electoral Reforms ang substitute bill para sa anti-political dynasty. Ayon kay Representative Zia Alonto Adyong, ang inaprobahang working draft ay ang House Bill number 6771 na inihain ni House Speaker Bogie D at House Majority Leader Sandro Marcos. Sa ilalim po ng panukala ipinagbabawal ang pagtakbo sa isang political unit ng magkakamag-anak hanggang second degree of civil relationship. A determination for the working draft substitute bill that we have approved is the version that has the most number of supporters and co-authorships. The Speaker's version, which is House Bill 6771, has obtained the biggest number of co-authorships, meaning you already assumed that these are the ones that are backing up this House version. More than 100 plus would actually signify to be co-authors of this House measure. Samantala, binawi naman ng ilang kongresista ang kanilang suporta sa panukalang batas dahil sa umano'y pagiging malabnaw o mahina nito. Kung ipapasa po natin itong version na ito po ay hindi anti-political dynasty bill. Dahil ito po, mas worst pa sa nangyayari ngayon. Hindi lang po mataba na dynasty ang ipopromote nito, bundat na dynasty. Yan po si 2nd District Caloocan City Representative Edgar Erice. RMN Network News. At abangan sa aming pagbabalik, DOJ binigyang diin na walang batas na nagbabawal sa pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa ICC. At libreng sakay at mababang pasahe pinag-aaralan ng gobyerno sa gitna ng banta ng oil price hike ayon kay Pangulong Marcos. RMN Network News. May bundag Pilipinas, ito po si Dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Angel Garcia, magbabalik ang RMN Network News. Kahit saan, kahit kailan, RMN Network News ang kasama mo. Kapag may kaganapan, agad namin itong ihahatid sa inyo. Mabilis, malinaw, at mula sa mapagkakatiwalaang newsroom sa buong bansa. Luzon, Visayas at Mindanao, lahat ng balita nandito. Mag-subscribe sa www.youtube.com/@RMN Network News PH at RMN Network News PH at panoorin ang latest updates sa RMN Network News YouTube channel. RMN Network News, balitang sigurado, balitang totoo. RMN Network News. Balita sa mga lalawigan, babaeng engineer patay ng pagbabarilin ng dating live-in partners na sundalo dyan po sa Northern Samar sa Katarman. Kasama natin sa balita, Radyo Manchester Sanita ng RMN Tacloban. RMN Police Report.
Sa kamay ng kanyang dating live-in partner na aktibong miyembro ng Philippine Army, nagtapos ang buhay ng isang babaeng engineer matapos itong pagbabarilin sa harap ng Regional Trial Court sa Barangay Dalakit, Katarman, Northern Samar. Batay sa impormasyong nakuha, pauwi na sana ang biktima at ang kanyang kapatid na lalaki sakay ng motorsiklo nang lapitan sila ng sospek na nakadestino sa Maulong, Catbalogan City, Samar at pinaputukan sila ng ilang beses. Agad na isinugod sa ospital ang biktima, ngunit idineklarang dead on arrival ang babaeng engineer habang patuloy namang ginagamot ang kanyang kapatid. Na pag-alaman na nagmula sa pagdinig ng kaso ang biktima kaugnay ng isinampang kasong paglabag sa Violence Against Women and Their Children o VAUC laban sa sospek na ngayon ay isa sa mga tinitingnang motibo sa krimen. Bagamat hindi aktual na nakita sa CCTV footage ang mismong pamamaril, maririnig ang sunod-sunod na putok ng baril at makikita ang sospek na tumataka habang bitbit ang kanyang armas. Patuloy ang investigasyon ng pulisya at ang pagtugi sa sospek kabilang ang pakikipag-ugnayan sa mga kalapit na istasyon upang agad itong madakip. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Chester Sanita, Tatak RMN. Network News. Siyam na individual kasama isang Chinese national na hinihinalang iligal na nagmimina sa Negros Occidental arestado. Ang kasama natin sa balitang yan mula sa RMN Bacolod, si Radyoman Juliet Panes. RMN Network News. Arestado ang siyam na individual na hininalang iligal na nagmimina sa bayan ng Hinubaan, Negros Occidental. Kasama sa mga naaresto si alias Z na isang Chinese national na itinuturing na mining manager at alias Berto. Inaresto din sina alias Joe na generator operator, alias Chris at Leo na mga backhoe operators ng Surigao del Norte at alias Dio ng Bukidnon. Arestado din sina alias Dan ng Zamboanga, Sibugay, alias Ed ng Davao Oriental at si alias Ran. Isang concerned citizen ang nag-report sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Provincial Field Unit sa nasabing pagmimina at napag-alaman din ng Mines and Geosciences Bureau o MGB na walang kaukulang dokumento ang aktibidad ng mga suspect. Na-recover sa mining site ang dalawang backhoe, dalawang 10-wheeler dump truck, vibrating screen, automatic generator set control panel, dalawang box na may laman na mercury bottles, dalawang ID ngunit ang isa ay alien certificate, mga armas at bala, firearm case, itak at isang sasakyan. Nasa kustudiya ngayon ng CIDG Negros Island Region ang mga nahuling suspect. Kasama mo sa RMN Bacolod, Radyoman Juliet Panes, Tatak RMN. Network News. Mga balita naman tungkol sa International Criminal Court at kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi umano pinanood ng magkakapatid na Duterte ang confirmation of charges hearing sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang interview sa Dahig, sinabi ni Veronica Kitty Duterte na hindi nila kayang panoorin ang mga pagdinig. Actually, no, I'll be honest, hindi namin kaya manood. I think it's the same for the four of us and for my mother. We don't really watch the mismo because hindi namin kaya, honestly. It's hard for us. But of course, we do keep in touch with the legal team and just to see the progress. Sa kanyang pagbisita naman sa kanyang tatay, napag-usapan daw nila ng dating Pangulo ang pagtakbo ng kanyang ate na si Vice President Sara Duterte sa 2028. Proud anya silang lahat kay VP Sara bagamat may pag-aalala sila sa planong pagtakbo nito. Although he is beaming with pride hearing that, he also feels for her talaga. Because he said na parang no amount of adulation and honor could ever compensate for the misery and agony daw of being president. Sabi niya, look at me now. Sabi niya, ito yung trono ko, like pertaining to the chair beside him. All of us are very proud. We talked about that. But also there's this fear inkling for her, of course. She has children who are bata pa and that makes all of us a target, but alam namin kaya niya, siya pa ba? Diba? Alam niyo yung ugali ni VP Sara, mas matapang pa yan sa tatay namin, saka fighter talaga. Sa hiwalay namang panayam kay Davao City Mayor Baste Duterte, binatikos nito ang anyay panghihimasok ng ICC sa mga usaping panloob ng ibang mga bansa na ginagawa lamang nito sa mga developing country gaya ng Pilipinas. If that institution is truly, for lack of a better term, kung maayos talaga,
then they should send him back and follow the usual process. Diba? Kung talagang honorable itong institution na to. Because they know for a fact that this person inside, who seems to be my father, who is my father, kinuha, nilagay sa isang eroplano without going to the local courts and was sent here in the Netherlands into the detention. Yes, correct. So how can I be optimistic in an institution that cannot follow its own rules? Yan po si Davao City Mayor Baste Duterte. RMN Network News. Walang batas na nagbabawal sa pakikipagtulungan ng gobyerno ng Pilipinas sa International Criminal Court. Ito ang binigyan diin ng Department of Justice kasunod ng pahayag ni dating Justice Secretary at ngayon Ombudsman Jesus Crispin Remulla na nakipag-usap sila sa magkinatawan ng ICC matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez, walang nagkasaad sa batas sa hindi po pwedeng makipagtulungan ang gobyerno sa ICC o sa iba pang international agencies. Ipinaliwanag ni Martinez na ito ang dahilan kung bakit kinukwestiyon ng ilang individual sa Korte Suprema ang kooperasyon ng pamahalaan sa ICC nang arestuhin at ipadala sa The Hague ang dating Pangulong Duterte. Position also, that being said, is that if you were to coordinate with the ICC now, there would be no legal prohibition. I think that one thing is clear legally at least, no? That's why the petitions were filed with the Supreme Court because kina-question nga nila kung legal or valid ba yung naging arrest ni former President Duterte dati. Will continued cooperation with the ICC also be illegal? That's a question that's pending with the Supreme Court. Now, since tinanong nga yun, meaning that our current laws do not clearly provide a prohibition na bawal kayo makipag-coordinate sa ICC, diba? Or Interpol for that matter. Pero paglilinaw ni Martinez, walang direktang ugnayan ng Justice Department sa ICC, ngayon nagpalit na ng kalihim ang kagawaran. As far as I know, no updates yet on coordination. Again, that was the policy stance by the former Secretary Remulla. With the change in administration, we'd have to look into what policy will be taking now, no? What directive the Secretary will be adopting now. Dati na kasing sinabi ni Remulla na nagkipag-ugnayan sila sa ICC para sa mga biktima na tumitestigo sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon. RMN Network News. Sa iba pang mga balita, mga kasama, ikinokonsidera ngayon ng LTFRB ang pagpapatupad ng provisional fare increase sa public transportation. Sa gitna na rin ito ng posibleng pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo bunsod nga ng kaguluhan sa gitnang silangan. Ayon kay LTFRB Chairperson Vigor Mendoza, maaring desisyon na nila ang mga petisyon tungkol sa pagtataas ng pamasahe sa mga public utility bus at jeep kapag umabot na sa 60 pesos ang kada litro ng diesel. Sa petisyon ng mga transport group, humihingi ng 2 pisong increase sa minimum fare ang mga bus at jeep, habang 20 pesos naman ang hirit na taas presyo sa mga taas sa pamasahe sa flag down rate ng mga TNVS. Una nang inihayag ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na posibleng mas tumaas pa hanggang 5 piso ang presyo ng mga produktong petrolyo dahil sa gulo sa Middle East. Earlier, ang projection mga 5 to 10, but hindi natin masabi kung more than pa. No? Yan ho ang impact. So, ang equivalent sa pump price yan sa bawat $1 would be 30 centavo to. Baka dahil dyan sa shipping cost na rin, kasi i-increase na rin yan. Baka sabihin natin 30 to 50 centavo ang magiging impact per $1 increase. No? So, sa mga $10 na yan, baka mga 5 pesos per liter ang impact. Yan po si DOE OIMB Director Rino Abad sa panayam ng RMN. Network News. Mga transport groups sa Bacolod umaalma na rin sa sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Ang kasama natin sa balitang yan si Rajuman Albert Hiner ng RMN Bacolod. Umaalma na ang mga operators at drivers sa public transport sa lungsod ng Bacolod dahil sa tuloy-tuloy na pagtaas sa presyo ng petrolyo bunsod na rin ng giyera sa gitnang silangan. Pero sa harap nito, paglaro ni Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers sa President Rudy Catedral na hindi sila humihiling sa Land Transportation and the Franchising Regulatory Board ng karagdagang taas sa pamasahe sa public utility jeepney bagkos na nawagan sila na alisin na o suspendin muna ang excise tax sa petrolyo para maibsan ang sobrang taas sa
sa presyo ng petrolyo bawat litro na dagdag pasanin sa mga operators at drivers. Kademand ang aton nga LTFA, hindi nga masakaan sa plite, pero dire sa syudad ng Bacolod, hindi kita magsasaka sa presyo sa plitihan kay makaluluoy gid ang aton nga mga commute. Umaasa rin sila ng fuel subsidy mula sa gobyerno, kagaya sa ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa gyera sa Middle East. Ayon sa Transport Group, posible tataas pa hanggang o lagpas pa sa 60 pesos bawat litro ang presyo ng petrolyo sa susunod na araw. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner. Tatak RMN. RMN Network News. Libreng sakay at mababang pamasahe pinag-aaralan po ng pamahalaan. Ayon yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Mula Malacanang, si Radyoman Chanel Salazar. Pinag-aaralan ng pamahalaan ang mga hakbang para maibsa na epekto ng inaasahang pagmahal ng langis kasunod ng nagpapatuloy na tensyon sa gitnang silangan. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kabilang sa mga opsyon ang pagbibigay ng libreng sakay sa mga bus sa pangunahing ruta at pagpapanatili ng mababang pamasahe sa pampublikong transportasyon upang hindi mabigatan ang mga commuter. Tinitignan din ng gobyerno ang posibilidad ng karagdagang ayuda para sa mga manggagawa na maaring maapektuhan ng pagtaas ng presyo ng krudo. Samantala, nakahanda ng ipatupad ang fuel subsidy para sa sektor ng transportasyon, agrikultura at pangingisda kapag umabot sa $80 kada bariles ang presyo ng langis sa world market. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. Ang PNP suportado ang direktiba ni Pangulong Marcos patungkol sa pagtitipid ng enerhiya kasabay ng paggalaw ng presyo ng langis sa world market. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Marjo Domingo. Suportado ng Philippine National Police ang naging direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. patungkol sa pagtitipid ng enerhiya kasabay ng paggalaw ng presyo ng langis sa padaigdigang merkado, kung saan iniutos si PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. ang pag-review at posibleng adjustment sa paggamit ng mga mobility assets ng pulisya. Ayon kay Nartates, ang mga Chief of Police at mga heads of support units ay inaasahang magsasagawa ng review sa tulong ng Directorate for Operations at iba pang offices at commanders sa national at regional headquarters. Aniya, kailangang paghandaan at planuhin ang ganitong klase ng mga sitwasyon nang hindi nasasakripisyo ang mandato ng pulisya na tiyaking ligtas ang buong komunidad. Nauna nang nagbigay ng babala ang mga security experts at economic analysts sa posibleng epekto na nagpapatuloy na tensyon sa Middle East na supply at presyo ng mga produktong petrolyo, lalo na ang mga bansang lubos na dumedepende sa importasyon nito. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Marjo Domingo, Tatak RMN. RMN Weather Report. Posibleng maranasan ang El Nino o tagtuyot pagsapit ng Agosto hanggang Oktubre ngayong taon. Sa isang panayam, sinabi po ni Pag-asa Climate Monitoring and Prediction Section Chief Dr. Analisa Solis na noon pang Disyembre nang simulan nilang ma-monitor ang pagkakaroon ng El Nino. Pero mas maraming ulan o matinding habagat season muna ang magiging paunang epekto ng El Nino bago maranasan ang dry spell o drought. Kung magtutuloy-tuloy, sa huling quarter pa lang ng 2026 ay mararanasan na ang below normal rainfall sa Luzon. Samantala, nilinaw naman ng Pag-asa na umiiral pa rin ang amihan sa bansa at magtatapos ito sa susunod na linggo. RMN Network News. Balitang Sports. National Chess Team ng Pilipinas ligtas pong nakauwi sa bansa sa kabila ng tensyon sa Middle East. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Niel Santua. Umaksyon ng Philippine Sports Commission para mailigtas sa mga miyembro ng National Chess Team na naipit sa biyahe dahil sa tensyon sa Middle East. Galing ang mga Pinoy wood pushers sa torneo sa Moscow kung saan kumobra ng bronze medal at Grandmaster Norm si Mark J. Bacojo. Ngunit naudlot ang kanilang return flight tapos isara ang airspace sa United Arab Emirates bunsod ng gyera sa rehiyon. Sa koordinasyon ng PSC at ng National Chess Federation of the Philippines, agad na naribok ang kanilang flight at ligtas na nakauwi ang delegasyon. Samantala, ayon kay PSC Chairman John Patrick Gregorio, prioridad ang safety ng mga atleta at maiuwi ng ligtas ang mga ito. Para sa ating RMN Sports, Radyoman Niel Santua, Tatak, RMN. RMN Entertainment News. O
O yung pag-imagine ni Congressman Bong Suntay kay Ann Curtis, pinalagan po ng kanyang kapatid at iba pang mga celebrity. Kasama natin sa balita si Myra J. Nasaya. Umani ng samot-saring reaction online ang naging imagination remarks ni Congressman Bong Suntay tungkol sa aktres na si Ann Curtis. Sa naturang pahayag kasi, lantarang inamin ng kongresista ang tila pagnanasa sa aktres dahil sa taglay nitong ganda. Sa kanyang social media account, galit na tinawag ng kapatid ni Ann na si Jasmine Curtis Smith na disgusting man si Suntay dahil sa misogynistic thinking nito ngayong Women's Month. Sa hiwalay naman na post, sinabi ni Jasmine na ang usapin sa pagrespeto sa mga kababaihan ay hindi lamang para sa mga celebrity, ngunit sa lahat ng mga babae. Dapat anya ay pinag-uusapan sa espasyo ng government offices ang mga naging kontribusyon, ideya at leadership ng mga kababaihan at hindi mga imagined scenarios. Para naman sa TV host na si Bianca Gonzalez, sobra pa sa salitang kadiri ang pahayag ng kongresista sa isang interview na ang kanya umanong pahayag ay isang compliment lamang. Ani Bianca, hindi dapat nino-normalize sa mga ganitong ugali lalo na ng mga public servant. Sa ngayon wala pang pahayag si Ann tungkol sa naturang issue na ngayon kasama na ang pamilyang na-stranded sa Dubai sa gitna ng tensyon sa Middle East. At yan ang ating showbiz chika ngayong araw ng Miyerkules. Ako si Myra J. Nasayaw, Tatak RMN. RMN Network News. At sumayin niyo pong muli ang mga nangungunang mga balita. Ako si Radyoman Zhander Cayabyab. At ako po si Radyoman Angel Garcia. Mula rito sa RMN Broadcast Studio sa Atlanta Center, San Juan, Metro Manila. Magandang umaga mga kasama. Tunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN. 7:41 ng umaga. That time check was brought to you by Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. That news